Right. Alrighty. Yun, dito po kami sa ano. Ano ba ang lugar to? Binobatan Albay. Ayun. May inilag po namin dito si ano, Kernel Busita. Ngayon pupunta namin ngayon sa venue, sa Daraga. Yan. Welcome to my channel, JDTV Motovlog. May kasama ko ngayon. Shoutout sa mga one rider na ka. Ayan. Medyo ang content ko ngayon ay ano ay pagsalubong kay Kernel sa kanya advocacy. Ayan, yun po yung speeches ako ngayon yung mga kasama namin dito, ayan. Mga kasama namin. Ayan. So, wala ang sa Hyundai. Ayan, may mga nauna na sa kanila. Ayan. May nauna na sa kanilang mga mga pupunta na daw. Maya alis na kami. Salamat, peace out. Ayun, dito na kami. So, dito na kami sa venue. Ayan. Maraming salamat sa Panginoon at nandito na po kami sa venue ngayon. Nahintay lang namin si Kernel Busita dito sa Anislag. Ayan. Sa meet and greet ng RSAP dito po sa Anislag, Daraga Albay. Mamaya papakita ko sa inyo yung Our very special guest, of course, Tingnan. the RSAP founder, Colonel Bonifacio Busita. Let's give him a big round of applause. Okay, lahat po ng RSAP. Kami po ay nakarating dito na maayos ang aming biyahe. Dito sa aking short message, sasabihin ko lang po yung ilang mga importante bakit tumakbo si Kernel Busita sa Bicol Region. Of course, kaya po ninyo, nabatiin ko muna yung aking mga kaibigan at kakampi sa advokasya. Bansa, ganito ang response ng mga kapatid natin. Pero sa senatorial candidacy, medyo pinakabahan. Pwede bang kung sa Manila, hindi pa sigurado Hindi pa sigurado Huwag kayong magsisigurado na si Kernel ganito ang tatakbuhin. Dahil sa inyong sagot, may isa pa rin tanong na hindi ko pinaghandaan. Gusto nyo yung tanong ko? Gusto nyo? Kapatid, mga kapatid, hindi amat na mas matanda ako sa inyo. Tama? Tayo Mas matanda ba ako sa inyo? Hindi ko kayo sinusukat. Pero, kung bago sa suntukan, dapat sigurista tayo. Tama ba eh? Hindi pa ako sigurado. Gusto ko lamang Kernel Busita. pulsuhan ang inyong Alright. opinion. W. Again, maraming salamat sa tiwala at suporta at sa paniniwala na pwede akong tumagbong senador. 50cc. Ang sagot ko, hindi ko kayo bibiluin. Tatakbo ko sa 2022. Ang hinihingi ko lang sa inyo, maging sigurista tayo. Dahil pag natalo ko, hindi po ako ang talo. Ang talo,
yung maliliit na pulis. Kaya doon para sa pulis na kayo. Tama? Kumusta? Yan, di. Ta. Ito nga na. Yan. Tapos rin. Yung ni Colonel Busita dito sa Anislag. Maraming salamat si Colonel na nagpunta po siya dito sa Bicol. Salamat sa RSAP. Okay. Announcement Rider. lang po. Yan. Lahat